nakikifarm kami sa farm ng my farm. Ano ba yun? Paru-paru G, paru-paru G. Ang ganda-ganda ni ate. Welcome guys to my channel, and for today's video, pupunta po kami ngayon sa aming farm at ipapakita po namin yung aming simpleng pamumuhay doon sa aming farm. Ayan, mula dito sa aming barangay, sa barangay Magsaysay, babiyahe kami papunta doon sa aming farm. At amin talaga. Hindi talaga sa amin yun, sa totoo lang. Nakikifarm lang kami doon. Ayan, dandan lang yung aming biyahe. Nakajis lang kami. Sandali mga kachapsoy, na traffic kami. Hindi lang sa Maynila mayroong traffic, pati din dito. O ayan, nandito tayo ngayon mga kachapsoy sa Sitio Malidong. Ito yung sitio ng barangay Magsaysay, Malidong, Bilugba. So here we are mga kachapsoy. Nandito na tayo ngayon sa bukana ng barangay. Ito yung welcome signage ng barangay. At ito naman yung kalsada papunta ng barangay Kalumutan, at sa gitna ng ng kalsada, sa gitna ng kalsada, hindi, doon sa bandang gitna ng papuntang Kalumutan, nandun yung farm na nakikifarm kami sa farm ng my farm. Ano ba yun? O tingnan niyo mga kachapsoy, kabilaan, ang ganda ng ang ganda ng tanawin. Ito yung mga dito, mga tanim na palay. Yan. Ayan, tuwang-tuwa yung pamangkin ko eh. Nakipagkarera kasi sa dito sa isang balhaban. Trivia tayo mga kachapsoy. Yung term na tawag dito farm, sa Waray ang tawag doon ay uma. Kaya yung sa pelikulang Kambal sa Uma, dito yung sa aming uma. Mga kachapsoy, hapon na dito, mga bandang alas 5 na to ng hapon. Kaya kung mapapansin ninyo, madilim na yung aming yung medyo madilim na yung camera. Kuha ng ating camera yung video. Ayan, nandito na kami sa farm. Shoutout nga pala dito sa sa farm na to, sa may-ari ng farm, sila Kuya Erning Tejero at Ate Margie Tejero. Shoutout sa inyo. Salamat po Kuya Erning at Ate Margie. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan sila mga kachapsoy, ito yung mga kasama namin. Yan, yung kapatid ko, tapos yung asawa niya. At ayun yung maingay na pamangkin ko. Excited mag-aani daw siya. Oh, ito may mga na dito. Ito yung mga inani na nakatambak. Lilinisin yan para maging palay. Yan, punta tayo dito. Guys, abangan ninyo sunod na vlog ko, mag-aani ako dito. LOL! Ate, mag-hi ka. Hi! Hi mga kachapsoy. Hi mga kachapsoy. Ito mga kachapsoy dito, ito na yung farm dito na binabantayan at inaalagaan ng aking mga magulang. Ayan, may maliit na bahay dito. Ay, pag-agi na sa mga tsabakting. Ayan, nahihiya sila. Hindi sila sanay sa vlogger. Ano yan, mana? Ayan.
Ate, pabuksan mong ilaw. Dito, bakante. Pabuksan mong ilaw dito. Ang laki. Ang laki. Ito, bagong ano. Bagong panganak. Ayan o. Ilan ba yung ano, biik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 200. Hi ate. Ayan o. Tapos dito may manuka. Ayan. House tour tayo dito sa aming farm. Ito nga pala dito yung aming tawag dito, garage. Dito yung garahean ng sakyan. Sino? Ito oh, may ano dito. Ate, anong tawag dito? Tanim. Hindi yan tanim. Halit. Ayan mga kachapsoy, nasimulan ng anihin yung ano, yung palayan dito at mayroong mangilan-ngilan na lang na natitira. So ayan, ito dito yung tinatrabaho ng aming ano, pamilya. Ito. May papaya dito. Ayan, oh. Wow. Papayas. Anong tawag dito, ate? Papayas. Ayan, oh. Ito, malaki na yung ano. Bunga. Ayan yung ano, yung kubo. Maliit lang. Guys, oh. Ayan po, lube. Ate, mag-intermission ka ate ng paro-paro Jela na, ho. Ako magtutugtog. Paro-paro G, paro-paro G. Ang ganda-ganda ni ate. Oh, dito pa ka doon, ate. Oh. Oh, ate, oh. Paro-paro G, paro-paro G. Ang ganda-ganda ng iyong ate. Oh, ate, dalawa kayo ni mama mo. Paro-paro G. Sige. Oh, paro-paro G. Paro-paro G. Ang ganda-ganda ng iyong ate. Ikaw ay nagmana sa iyong mami. Inom ka lang. Ate, ako, kuhanan mo ako ng video. Inom ako, ate. Ayan po si Ate, magsabi ka agad. Yan po si Tito. Diyan ka lang. Diyan ka lang, ate. Sabi mo, magsabi ka ate. Ayan po si Tito, umiinom. Ate, sabihin mo pa, magsabi ka pa ng marami. Alam mo, ayan po si Tito. Nakatikim pa ng ano yun. Sabi mo na siya, ayan po yung makawat ng buko sa magsabi. Ayan po ang makawat ng buko sa magsaysay. Ate, sabihin mo. Farm namin yan. Patili ka pa, dito farm. Sa farm namin yan. Farm namin yan. Sabihin mo. Farm. Ayan mga kachapsoy, uuwian na kami. Ate, magbabay ka na ate, uuwi na kami. Sabihin mo, thank you mga kachapsoy. Ayan. Ayan mga kachapsoy, ipinakita ko sa inyo yung aming simpleng pamumuhay dito sa probinsya, yung kung paano mabuhay yung mga simpleng mga magsasaka at mga nagtatanim ng palay dito. So ayun, salamat sa inyong panonood.
Maraming salamat mga kachaps. Yeah, break it down, yo.